May kasabihan na kapag hindi mo daw napagbigyan ng isang tao, doon mo makikita ang tunay niyang pagkatao. Kung gusto mong malaman kung sino talaga ang isang tao, subukan mo siya. Tignan mo kung ano ang ugali niyang totoo. Teka, kayo ba ay naniniwala? Ako, oo, naniniwala ako. Ako oo na iniwala ako na ang tao kapag hindi na ay lumalabas ang kanyang pagkatao. Kayo ba kapag kayo ay nangihiram sa isang tao, meron ba kayong pasensya na kapag antay ba kayo? Hindi ba kayo makulit? Hindi ba yung kasasabi mo pa lang? Hindi mo na inantay yung desisyon ng isang tao? Agad-agad, message dito, message doon. After 1 hour, after 10 to 30 minutes, message na message, tawag ng tawag. Kayo ba ay ganon? Kapag ganyan ang ugali nyo sa tingin nyo, ano ang sasabihin ng hinihiraman nyo? Di ba, maiirita sila? Di ba, ano ba naman tong tao to? Siya na ngayong humihiram message na message, tawag ng tawag, hindi malamang kapag antay ng tawag ko, kung ano yung desisyon ko, kung papahiramin ko pa ba siya or hindi na. Tapos kapag ka hindi ka napahiram, ikaw na yung galit, ikaw pa yung may kasalanan, at ikaw na yung masama, ikaw pa yung iisnab. For the second around, nung no, siya, pero nung siya ay humiram nung una, siya ay napakabait at ang dami niyang sinabi sa'yo na magaganda. Pero nung pangalawa na at hindi mo na siya napahiram, dahil sa nainis ka at tawag ng tawag, message ng message ng... Nang dahil dyan na hindi mo na siya napahiram sa second around, ikaw na yung masama, ikaw na yung inisnab, ikaw na yung kwenento, ikaw na yung chinismi sa bahay ayan, marites. Lahat ng masama, sinabi na sa'yo. Bakit ang ganyan ang ugali ng isang tao na nanghihiram? Dapat 'di ba mapagpasensya, hindi yung ganyan na nagmamadali. Siyempre, antayin mo yung desisyon ng isang tao. Hindi yung nagmamadali ka, hindi ka na mapakali, tawag ng tawag, message ng message. Malay mo, you are just being tested, di ba? Sa halip na maaawa yung tao, sa halip na bibigyan ka kasi naaawa siya, hindi na kasi nais, nainis na siya, naasar na siya sa pag-uugali mo, di ba? Kaya dapat kapag kayo ay humihiram, dapat mapagpakumbaba kayo. Matuto tayong mag-antay kung ano yung desisyon ng hihiraman natin. Hindi yun nagmamadali tayo. Kaya lagi natin tatandaan, guard our thoughts, guard our words, Guard our action and guard ourselves when you're not going to receive what you want. Kasi you never know that you are just being tested by the person na hinihiraman mo, 'di ba? Ay, kaya ayan, kapag hindi mo na nakuha yung gusto mo, you already reveal yung ugali mo na na napakaganda. Tapos ikaw pa yung masama, ikaw pa yung inisnab, pero nung una, nung siya yun ang hiram, napakaganda ng mga sinasabi niya sa'yo. Pero ngayon, napakasama na. Lahat na ng masama, sinabi na niya sa'yo. Ikaw na yung siniraan. In, ikaw. Kaya, ito yung magandang ano, uh, ito yung magandang pagsubok. ba diba, ito napakagandang pagsubok. Ang Diyos nga, sinusubukan tayo. Kahit panalangin tayo ng panalangin, hindi lahat ibinibigay niya. Hindi lahat ng gusto mo, nang wish mo, ng panalangin mo, binibigyan niya. Ka karamihan na binibigyan niya mga pagsubok, mga problema. Tinitignan niya kung gaano ka katatag or gaano mo siya kung gaano ka katatag at kung gaano katapat sa kanya. Kung hindi mo naibigay ng Diyos yung gusto mo, ano yung gagawin mo sa kanya? Sisiraan mo ba siya? So dapat hindi tayo ganun. Kailangan mapagpakumbaba tayo kasi sinusubukan lang tayo ng tao, ganon din sa Panginoon.